eto magalagay ko para sa aking opinion at idea palagay ko ito yung dapat ginawa ng ating pamalaan, total ang karapatan natin sa ating mga teritoryo sagrado sa ilalim ng ating saligang batas ito po yun yun pong uh, enhanced defense cooperation agreement na merong site na itinatayong sa iba-ibang lugar dito sa Luzon. Ang pinakamaganda na dapat lagyan ng EDCA site ay doon sa may West Philippine Sea, exclusive economic zone, lalo na ho doon sa lugar mismo ng Ayungin. Kaysa sa yung barkong luma nang nakasadya doon na pinapaalis. Pero kung lalagyan ng EDCA site yan, tapos i-develop, ide ay di mas matibay na magiging basihan na atin yan. Dahil ang L ang ang site ng military exercise sa pagitan ng Estados Unidos at ng Pilipino, 'yan po ay exclusive na agreement na walang pwedeng makialam. Dahil yung agreement na 'yan sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos, sa kahit anong bansa, walang karapatang makialam sa agreement. Dahil yan ay policy programa ng gobyerno noon hanggang ngayon. Kaya sa panahong ito total may mga Edca site na rin diyan sa May Sambale, sa Sambales pa, samba. Sa May Sambales, sa Nueva Ecija, sa parte ng Cagayan at Isabela. So nasa gilid lang ito ng controversial na West Philippine Sea. But hindi subukan doon mismo sa Ayungin o doon mismo sa pag-asa ng Palawan kung saan yun po talaga yung mga controversial. Palagay ko may papakita natin sa mundo yung ating katapatan sa ating batas Tapang at talino dahil ito'y ating at ipinaglalaban Inuulit ko, ang EDCA site, EDCA yan, ang agreement na yan Walang pwedeng magbawal dahil yan ay exclusive sa dalawang bansa Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty ng Estados Unidos at ng Pilipinas Anong inyong masasabi dyan sa ideyang yan? Yan po yung aking opinion, idea, kung kayo po'y naniniwala, salamat kung hindi, wala tayong magagawa. Pero, ang issue rito, yung karapatan at pagmamayari ng Pilipino ang mga lugar na yan. Okay. Sunod na pag-usapan natin na itong ECC, Environment, ano ba yan, Compliance Certificate, ECC, na nanggagaling sa DENR, Department of Environment and Natural Resources walang business tungkol sa mga mining, reclamation at kung ano-ano nang walang ECC mula sa National Government. Ngayon ang tanong sino ang binigyan ng ECC na mga kontraktor at negosyante dyan sa reclamation sa Pasay City. Reclamation project sa Manila Bay. Hindi lang Pasay pala yan. Kabite. Uh, at kahalawa ng Manila Bay. Yun po. Kaya Secretary Loisaga, Ma'am, Secretary ng DNR, yan ho para ma-establish. Sino ang nag-issue nito? At sino ang binigyan ng mga company? Para sa ganun malaman ng taong bayan. Kasi under review ang business na yan. Na inaproba ng nakaraang gobyerno, nire-review at pinahinto temporary para re reviewin ng Marcos administration ng ating Pangulo. Ang iba nga dyan, ang gusto nila, hindi lang review, dapat totally stop. Kasi Manila ba yan. At saka bakit Chinese company contractor ang nag-ooperate? Baka tayo ay napasok na ng espiya na ginagawang yan ng China. So mga balit na dahilan. Kaya Madam Secretary Luisaga, bilis-bilis po ninyo ang pag-identify ng mga taong nasa likod nitong malaking project na ito. Billion project pero ang seguridad sa estado ng bansa. Baka maging threat yan sa national security. Delikado yan. Okay? Bago ang lahat. Dapat malaman na. Mm -hmm. Samantala, eto na yon Naku. Alam ba ninyo na itong mga bodega, tatlong bodega ang magkakalapit sa Bulacan na na discover ng mga autoridad at may Speaker Romualdez na more or less mga 1,000 sa 1,000 sako ng rice. Nagpapatunay lang yan na may nag, mayroong hoarding, may nagtatago, may nagsasabutahe. So, bakit hindi pa ipairal ang anti-smuggling law? Kaya nga ito hong, yung rice shortage, artificial ito eh. Artificial rice shortage, kaya tumataas ang, ang, ang rice sa halagang 50 pesos, 45 pesos hanggang 60 pesos na wala na yung 40, 38, 36 pesos. Kasi hindi naman nakukulang Itinatago nila. Maraming stock. Tatlong bodega pa lang sa Bulacan yung na-discover. Ilan ang bodega sa Luzon? Ilan ang bodega sa Metro Manila? Ilan ang bodega sa buong bansa na maaaring pinaglalagyan ng mga rice ng mga negosyante? So, e eh kung inspeksyon tapos na-discovery, ganun lang. Wala pa silang pananagutan. Ang obligasyon ng gobyerno, proteksyonan ang consumer na Pilipino. Ang obligasyon ng gobyerno, ipairal ang batas sa kapakanan ng mga Pilipino. E ito malinaw, may nagsasabotahe, may nagtatago ng supply, kaya nagkukulang sa merkado. Sabotahe yan. May batas tayo dyan. Nasaan na ang mga batas? Bakit hanggang ngayon wala pa akong nakulong, walang nakasuhan at nakulong? Puro inspeksyon, pero surprise, puro surprise inspeksyon. Pero nasa ng kasunod, ilang bodega na ang ni raid nung araw pa. Meron bang nakulong? Wala. Ito na discover malinaw na more or less isang libong sako ng bigas sa tatlong bodega. Eh bakit nasa bodega? Wala sa merkado ay eh, mataas ang presyo sa merkado, sa mga sa market. Ibig sabihin, dahil nagkukulang, o di, malinaw na ebidensya na yan. So, galaw-galaw naman, biris-biris sa naman sana ng mga otoridad na magpatupad ng anti-smuggling, anti-hoarding, eh, kasi yung pag-hoard, pag-tatago, pag, uh, pag, hold ng mga produkto, sabotahe yun, economic sabotage siya. Paira batas naman. Bilis-bilisan nyo, ang bagal po kasi, sa totoo lang, kaya dismayado na at nadidismaya ang mga Pilipino sa sobrang bagal lang galaw ng mga kinaukulan. Maraming sinabi ang Pangulo, maraming kautosan ang Pangulo, maraming warning ang Pangulo. Pero yung mga taong dapat gumalaw, mabagal. Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, Bureau of Customs, Department of Finance, Department of Justice, PNP, NBI. Kayo yun. Eh. Kayo po yung dapat nagpapatupad ng batas para sa kapakanan. ay eh, talagang idinidiin kung mabuti yung batas at idinidiin kung mabuti yung mga opisina na siyang merong restriction dyan para hindi na magtanong yung mga nanonood na kikinig, O, Mike, sino ba dapat ang gumawa? Ayan, ang gumalaw. Ayan, sinabi ko na. Yan ang obligasyon ng gobyerno, proteksyon. Magbigay ng proteksyon sa mamamayang Pilipino. Eh, wala. Yung iba ho talaga, super bagal. Kawawa si Pangulong Marcos sa nangyayaring ito. Nagagalit na yung taong bayan dahil mataas ang bilihin. Yung mga tao naman ng ating Pangulo, halos ayaw gumalaw. Hindi ko alam kung sinong kinatatakutan o baka sila'y nakikinabang sa mga iligalan na nangyayari sa ating bayan. Naku po,